malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo,
Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sakon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga.
Welcome diri sa palatuntunan Bombo Report Second Edition adlaw sa nga Biyernes sa petsa 29 sa bulan sa Abril sa mga tig 2022. Katapusan ng adlaw sa nga Biyernes ikaapat nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupo ng niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptan kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalagi pa na sa may probinsya sa Negros Occidental. Isa ka lalaki ang nakuha sa nga pila ka mga armas sa kagagranada matapos sa ginaserbihan sa nga search warrant dira sa may Banwa sa nga Isabela. Sa piya kalinya Bomocarl may defensor sa report kamin. Bomocarl. Bomocarla. Okay. Kaya ginapangayuan ni sang mga kapolisan nato na sang search warrant sa may korte and then gina-file or gina-serbe sa iyadra sa may Banwa sa Isabela kung sa diin na pila ka mga armas sa kagagranada ang na-recover sa tinanikda ng adlaw. Bumukarla may defensor. Kamin. Yes, Bomborlin, so isa ka lalaki yung serbihan sa search warrant sa area sa Sitio Bungyod, Barangay Kamangkamang, Isabela, Negros Occidental. Nagini siya ang kilala kay Jerome Paurillo, 35 anyos, isa ka laborer, kag-residente ini sang nasambit ka lugar, Bomborlin, kag nakuhaan. Inserbihan ini siya sang search warrant sang kakatapos ang kapulisan sang second NOC PMFC, kag katapos ang kapulisan sang Isabela, Bombo Erlin, ang nakuha sa iya pag inako, isa ka caliber pistol, caliber 45 pistol, Bombo Erlin, may yara sa isa ka magazine, kag loaded, isang 7 ka live ammunition, 2 ka rifle grenade, isa ka hand grenade, kag isa ka empty shell sa caliber 45, Bombo Erlin. Sa subong, yara na sa kustudiya sa Isabela Municipal Police Station, ang suspensado for proper disposition, Bombo Erlin. Laborer na siya, no, Bomocarl? Laborer? Yes, Bomborlin, isa ka laborer, ini siya kag-residente sang area sang Barangay Kamangkamang, Bombor. Hindi niya ko na nakuha ang mga armas, kag may granada pa? Amo pa na ang imbestigahan sa mga kapulisan, Bomborlin, kaya nga kung may-ari ini siya sang armas, kag mayara sang granada, Bomborlin, ini sa puling masang pumuluyo, ini Bombor nakuha sa mga kapulisan, kag nasabihan sang search warrant ko for kag nakuhaan kay dati kayo nga nakuha ini nga armas kag granada Bomor. So kabahin na ni Guro sang kampanya sa mga otoridad nato na bato ka sa mga loose firearms kaya pwede magamit bala sa mga private army samtang nga nagailapit ang eleksyon. Yes, sakto Bomborlin, no, at yung maning ginapatigan sa ato sining mga kapulisan at yung related man ini sa pamilag gun ban Bomborlin. So at least natigayon nga madakpan at least na wala sa may nahalitan sa mga pumuluyo, Bomborlin. Okay. Sige, thank you again, Mamo Carl. Bomborlin na may nang report, ka sa patrol, Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, which is overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. Kaso dari nga paggalapas sa may possession or kaso nga possession of explosives ang ining atubangon na sang nadakpan dira sa may barangay Kamangkamang Banwa sa Isabela at the same time mag violation sa comprehensive law on the firearms and ammunition regulation. Kaya gina-expect na gaman nato ng mas ginawasang kada pangakampanya bato ka sa loose sa firearms sa mga kapulisan nato na mga soldado. Ilabi na nga daan nga nagapaandam nagligad si President Rodrigo Duterte bato ka diri sa pagagamit sa mga private army. Kag syempre mga private armed groups o mga goons, why na sila yan nagagamit sa nga lisensyadong armas bata syempre ining mga loose sa firearms. Ang mga otoridad naton meraman sila sang oplan na katok batang iba na diri nga titamara naman na balaya mag-surrender sa mga armas nila pending sa pagproseso sa mga papeles dira ang ginahuptan lang nila sa ilang balay. However, may pila man ka mga instances nga may mga nagapinalupok ilabi na kon na makainom bala so nagapanugid naman sa mga otoridad ang mga kasimaryo nila. Impuntong alas 7 na, yari na ang Bombo Network News.
And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bongo DWSM Star FM Bongo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Abril 29, 2022. Sa ating The Vote Countdown, 10 araw na lamang bago ang May 9 elections. Sa ulo ng ating mga balita, itong pagbiyahe ng mga kagamitan para sa halalan halos kumpleto na raw ayon sa Commission on Elections. Mga topic sa huling COMELEC KBP presidential interview, tiniyak na hindi tatakbo sa mga lumang issue na naitanong na sa nakaraang event. Ito namang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa, inaming dahil sa pressure at banta sa buhay ay nagawang tumestigo laban kay Senator Laila De Lima. Itong kampo naman ng senadora, ikinatuwa ang ginawang pagbawi ni Kerwin sa kanyang mga akusasyon. Hinihinging climate change damage compensation ni Pangulong Duterte sa mga industrialized countries na iparating na ng Pilipinas sa Global Green Growth Institute. Samantala, yung tambak na basura sa Boracay kasunod ng buhos ng mga turista, inireklamo po ng mga residente. At sa international news, pasintabi po dahil nasa mahigit 1,000 na po na bangkay ang na-recover sa Kiev, Ukraine mula ng salakayin ng Russia. Sa atin pong sports, balita itong si Kai Soto, labis-labis ang pasasalamat matapos ang pagbuhos ng pagbati dahil po sa pagsali nito sa NBA Rookie Draft 2022. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Sa kompleto na raw ang pagbiyahe ng mga election paraphernalia, ilang araw na lamang po bago ang halalan sa Mayo 9. Ayon kay Commission on Elections, so COMELEC Commissioner Amy Ferolino, kabilang narito itong mga official ballots, vote counting machines o VCM at iba pang kagamitan. Sinabi ng poll commissioner na ang lahat ng ballot boxes at transmission devices ay na-deliver na raw sa lahat ng mga local hubs. Ang deployment naman ng vote counting machines ay halos kumpleto na o nasa 96.44%. Itong external batteries nasa 99.54%. Ang na-deliver at 99.01% naman para sa Consolidated Canvassing System o CCS laptop. Para naman sa official ballots, 48% na itong na-deploy. Samantala, pinayagan na ngayon ng Commission on Elections na may kasama ang mga persons with disability o PWDs na magtungo sa loob ng polling precincts at alalayan itong mga botante. Ang naturang panukala raw ay aprobado ng buong COMELEC and Bank. Ngayong halalan nasa 511,612 PWDs itong registered voters na boboto para sa May 9 elections. Sa kabilang dako, sinabi naman po ni Commissioner Marlon Casquejo na isasagawa raw ang pagsira sa mga depektibong balota sa Mayo 9. Abot sa 500,000 ang bilang ng mga balotang sisirain. Nasa 300,000 sa depektibong official ballots ang kailangan ding nilang sirain at itong roadshow ballots na nasa 200,000 na piraso. Sa karagdagan pang balita, inaprubahan ng Commission on Elections ang petisyon ng iba pang ahensya ng gobyerno na humihiling sa poll body na i-exempt ang kanilang mga proyekto at mga programa mula sa public spending ban sa loob ng 45 araw sa panahon ng halalan. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, inaprubahan ng poll body ang exemption mula sa election public spending ban ng Department of Labor and Employment o DOLE, Philippine
PhilRise Research Institute o PhilRise at Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ilan sa mga programa ng DOLE na pinayagan ng COMELEC ay ang implementasyon ng Government Internship Program, ang Job Start Program, Special Program for Employment of Students at iba pang DOLE Integrated Livelihood Programs. Pinahintulutan din ng poll body ang programa ng DOLE na tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o yung tinatawag na TUPAD, ang COVID-19 Adjustment Measures Program at abot kamay ang pagtulong. Sa 5 pahina namang resolusyon, sinabi ng COMELEC na kanilang pinayagan din ang petisyon ng PhilRise para sa pamamahagi ng high quality inbreed rice seeds o information materials sa buong bansa. Gayon din ang paglikha ng rice technology demonstration traits at kahalintulad na aktibidad at pagsasagawa ng farmers field days at field walks. Ito anya ay upang hindi maantala ang supply ng bigas sa ating bansa at gayon din para maprotektahan ang national food security. Sa iwalay na 4 naman na pahinang resolusyon, pinayagan din ng poll body ang petisyon ng PAGCOR para sa exemption ng social services mula sa election public spending ban. Partikular na nga po dito ang pamamahagi ng food items na nagkakahalaga ng 12.5 million pesos at non-food items na nagkakahalaga naman ng nasa 26.6 million pesos na kanilang binili bago ipatupad ang election bond. Samantala, aabot na sa 10% o katumbas ng 170,000 ng rehistradong Pilipinong botante sa ibang bansa ang nakaboto na ayon sa Commission on Elections. Kaugnay nito nagpahayag ng pagkabahala si Poll Commissioner Marlon Casquejo sa overseas voting sa ngayon na nasa umigit kumulang 175,266 na botante pa lamang ang nakaboto, bagamat hindi pa ito accurate dahil ilang mga posta ang hindi pa nakapagsumite ng kanilang overseas voters na nakapadala na raw ng kanilang mail-in ballots. Ayon kay Casquejo, na sa kabuang 76,745 na katao itong nakaboto sa Asia Pacific. Nasa 13,462 overseas voters naman ang nakaboto na po sa Europe at 83,450 na mga Pinoy ang nakaboto naman sa Middle East at Africa. Sa Amerika, nasa inisyal na 1,809 overseas voters ang nakaboto na. Sa ngayon, hindi pa inisyal pa lamang po ang naturang bilang ng overseas voters habang hinihintay pa makapagsumite ang ilang foreign services post gaya ng Philippine embassies, itong mga konsulada, foreign service establishments at iba pang Philippine government agencies sa ibayong dagat. Samantala, ano kaya itong mga topic na aasahan dito sa huling COMELEC KBP presidential interview? Nasa linya si Bombo Dennis Samito. Tiniyak ng Commission on Elections at ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas na hindi recycled. Walang mga mauulit na mga topic na nahimay na nitong mga nakalipas na presidential debate at iba pang mga kahalintulad na aktibidad na may kinalaman doon sa mga panayam dito sa mga presidential candidates. Yan ang naging pagtitiyak ng COMELEC at ng KBP sa kanilang pagharap kasabay ng paglalagda ng Memorandum of Agreement kaugnay pa rin ng naturang aktibidad. At ayon nga kay Commissioner George Erwin Garcia, binabalangkas na nila yung magiging estilo ng naturang aktibidad para sa kapakanan ng milyon-milyong nakabang na mga botante, lalo na dito sa KBP member stations. Although welcome din naman ang mga non-KBP members na mag-hook up dito sa aktibidad o dito sa event na ito at i-ere doon sa kanilang mga himpilan. Pero priority ay syempre yung mga miyembro ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng dagdag na paliwanag ni Commissioner George Erwin Garcia. A free-for-all question interview type of questioning, meaning depende doon sa mga sa panelists natin. Hindi natin sila binibigyan. It's the last hurrah. It's the last hurrah of the candidate. So bahala sila. But definitely it will be a PR type of interview, meaning hindi na sila tatanungin ano ba ang plataforma mo, ano ang agenda mo, hindi ganon. Ang tatanong is more on bakit yun, bakit ganito.
Yan ang bahagi ng pahayag ni Commissioner George Erwin Garcia kaugnay pa rin ng binabalangkas ng mga hakbang para dito sa pinakahuling interview, presidential interview dito sa mga kandidato na pagpipilian kung sino nga bang magiging susunod na presidente ng ating bansa, gayon din para sa pagka-vice presidente Bombo Gerald. At ilan nga sa mga napili na magiging parte ng panel ay siyempre yung ating very own si Bombo Elmar Acol, si Bombo Jane Buna at yung iba pa. Marami pang iba, Bombo Gerald, at ibubulong ko sa iyo mamaya yung iba pang mga mga personalities. Dahil yung iba siguro ay kilala din ng ating mga kababayan at nakikita din nila sa ilang mga pagkakataon. So, yan yung magiging takbo ng ating aabangan na event dito sa pagpasok ng buwan na ng Mayo. May sasagawayan dahil nga nagkaroon ng antala, bunsod na rin ng issue doon sa venue. Nagkaroon daw ng bouncing check at hanggang ngayon wala pang linaw doon sa investigasyon ng Commission on Election. Bombo Dennis? Yes, Bombo Chan. Oo, yung mga presidential candidates na nadagdagan na ba dahil ang Commission on Elections nagbigay ng kaunting panahon hanggang ngayong alas 12 ng tanghali para doon sa mga undecided pa, Bombo Dennis? I heard nadagdagan pa ito, Bombo Gerald. May mga nadagdag pa. Unofficial count naman dahil mismo kailangan manggaling yung kumpirmasyon doon sa mga tangkapan noong naturang mga personalities, no? Pero as of this moment, may communication tayo sa poll body at sinasabi nila may mga nadagdag pa dito na magpa-participate sa presidential interview at sabi nga ng KBP, nagagalak sila doon sa ilang mga opisyal o mga kandidato na hindi nagatubili, hindi nagdalawang isip na talagang mag-participate sa kabila ng alam natin na busy na sila at nakatuon na ang kanilang atensyon dito sa huling tinatawag nating last hurrah para dito sa campaign period bago yung mismong araw ng eleksyon. Lastly, yung running time, Bombo Dennis, ilang oras ang ilalaan para sa isang kandidato kapag nagkaroon na ng interview, Bombo Dennis? Oo, mas mahaba yung oras kumpara doon sa dati na may 3 oras lamang para na sa lahat. Pero ito, bibigyan ng time sapagkat i-air ito mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali doon sa mga KBP member stations. So, yan yung allocation na oras. Pero as to the details ng iba pang kaugnay ng naturang interview ay ilalabas yan bago isagawa yung mismong proseso ng panayam dito sa mga kandidato sa pagka-presidente at vice-presidente, Bombo Cera. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin sa nalalapit na halalan, posibleng ilabas na raw ng Commission on Elections ang kanilang desisyon hinggil pa rin sa mga inihaing disqualification cases laban kay presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang naturang mga kasong inihain laban kay Marcos ay hinggil pa rin sa hindi niya umano paghain ng kanyang income tax returns. Ayon kay COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan, sa ngayon ay nasa 5 commissioners na ang lumagda sa kanilang resolusyon ukol dito na nakatakda namang ilabas ng komisyon sa lalong madaling panahon. Samantala, tiniyak naman ni Pangarungan na matapos resolbahin ng COMELEC ang mga disqualification cases na ito laban kay Marcos bago sumapit mismo itong araw ng halalan sa Mayo 9. Magugunitang una nang ibinasura po ng komisyon ang mga naunang disqualification cases laban sa presidential candidate hinggil pa rin sa nasabing issue sa kadahilan ng ang paghahain daw ng income tax return ay isang obligasyon lamang na nilikha ng batas dahilan kung bakit maituturing lamang na mali dahil pinaparusahan lang ng batas ang sinumang mapapatunayan na mayroong pagkakulong na gawin ito. Sa iba pang balita, nahaharap ngayon si kasong pagpatay ang ilang pulis ng Police Regional Office Cordillera kasunod ng shooting incident na ikinamatay naman ng isang bodyguard ni Pilar Vice Mayor Jaja Josefina Sumera Disono. Ang National Bureau of Investigation o NBI mismo ang naghain ng kaso sa Department of Justice laban sa mga opisyal ng pulis sa Cordillera. Inirekomenda nga ng NBI ang prosecution kay Police Brigadier General
General Ronald Lee, ang Police Regional Director ng Cordillera at Police Colonel Mali Kula, Acting Police Provincial Director ng Abra. Kasama rin sa reklamo sina Police Lieutenant Colonel Melencio Mina, ang Chief of the Provincial Intelligence Unit and Provincial Drug Enforcement Unit, si Police Captain Ronaldo Islabra, Chief of the Pilar Police, at ang COMELEC Officer 2 na si Rodrigo Base, ang members of the Pilar Police at ang Regional Mobile Force Battalion. Ayon kay Attorney Joseph Martinez ng NBI National Capital Region, nagkaroon daw kasi ng sabwatan sa panig ng PNP. Base raw sa mga ebidensya na nakalap ng NBI, may sinet up ang mga pulis na PNP COMELEC checkpoint at pinalabas nilang lehitimo ang operasyon. Pero sinabi naman ni Lee na ang anggulong conspiracy at aligasyon lamang daw ng NBI. Una rito, sinabi ng PNP na hindi raw pinansin ng kampo ni Disono ang COMELEC checkpoint noong buwan ng Marso. Mayroon pa tayong mga live update kaugnay pa rin ng naturang kaso. Wala umanong magiging epekto naman sa kaso ni Senator Laila De Lima sa pagbawi ni Kerwin Espinosa dito sa naging pahayag nito noon laban sa senadora. Ito ay naging pahayag ni Prosecutor General Benedicto Malcontento ng Department of Justice. Sinabi po ni Malcontento na hindi naman daw testigo si Espinosa sa mga kaso laban kay De Lima. Una rito, binawi ni Espinosa ang kanyang sinumpaang salaysay laban kay De Lima sa pamamagitan ng counter affidavit. Ang sworn statement ay isinagawa sa Senate Joint Committee hearing kasunod ng pagkamatay ng kanyang amang si dating Mayor Rolando Espinosa Sr. Sinabi ni Espinosa na pinagbantaan siya ng mga pulisa para daw maipit ang senadora. Kumawa pa tayo ng mga karagdagang report mula sa labas ng ating himpilan. Ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa inamin dahil sa pressure at banta sa buhay nagawang tumestigo laban kay Senator Laila De Lima. Ang kampo naman ng senadora ikinatuwa ang ginawang pagbawi ni Kerwin. Alamin ang buong detalye niya na mula kay Bombo Anali Soberano. Inamin ng kontrobersyal at self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa na dahil sa matinding pressure at banta sa kanyang buhay at maging sa kanyang pamilya, kaya nagawa niyang mandamay ng mga tao ng walang kasalanan. Isa na dito si Senator Laila De Lima na kanyang inakusahang sangkot sa illegal drug trade sa loob mismo ng New Bilibid Prison. Pero sa isang counter affidavit na kanyang isinumite sa Department of Justice sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Raymond Palad, binawi ni Kerwin ang lahat ng kanyang akusasyon laban kay Senator De Lima. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Raymond Palad, ang legal counsel ni Kerwin, ipinaliwanag nito kung bakit binawi ni Kerwin ang kanyang mga pahayag laban sa senadora. Sinabi ni Palad, hindi na-appreciate ng kanyang kliyente na si Kerwin ang pagiging state witness dahil hindi naman talaga siya ginagamit bilang testigo at hindi nasusunod ang napag-usapan na magiging state witness si Kerwin at ang kapalit nito ay ang pagbawi ng mga kasong isinampa laban sa kanya. Dagdag pa ni Attorney Palad, ang affidavit ni Kerwin ay resulta din sa isang bagong kaso na isinampa ng National Bureau of Investigation o NBI sa Department of Justice na natanggap ng kanilang kampo noong March 2022. Anya, dahil may bagong kaso, kailangang magsumite ng counter affidavit ang kanyang kliyente. At kahapon nga nila ito isinumite sa Department of Justice. Si Kerwin ay nahaharap sa patong-patong na kaso. Pakinggan natin ang pahayag ni Attorney Raymond Palad, ang legal counsel ni Kerwin Espinosa, sa panayam ng Bombo Radio. So ganito kung wala po yung kaso na isinampa, wala po yung counter affidavit na yan. Siguro nagdugtong-dugtong lang yung timing. Number one, tinanggal po siya noong February ng NBI. I-request ng NBI sa DOJ na tanggalin siya sa Witness Protection Program. Number two, tinanggal siya sa custody ng NBI. Number three, kinasuhan siya ng panibago. So with or without politics, makikita mo yung point na ayaw na ang feeling ko ni Kerwin nagamit lang siya. And siguro this time, sabi niya, ang daming nakakasuhan dahil sa confession ko sa Senado, this is the right time para itama niya yung pagkakamali niya. Kaya nag-submit siya ng counter affidavit. Kung wala kami natanggap na counter affidavit na yan,
na complaint, wala naman ho yung counter affidavit na yan. So nagkataon lang ho na malapit sa election, pero in reality, April 4 po, naka-ready na yung counter na yan. Yan ang pahayag ni Attorney Raymond Palad, ang legal counsel ni Kerwin Espinosa. Samantala, ikinatuwa naman ng kampo ng nakakulong na si Senator Leila de Lima ang pagbawi ni Kerwin ng lahat ng kanyang mga akusasyon laban sa senadora. Ayon naman kay Attorney Dino de Leon, ang tagapagsalita ni Senator Leila de Lima, sinabi nito na natutuwa sila sa development ng kaso at alam naman nila na sa una pa lang ay wala talagang kasalanan ang senadora at ang paratang sa kanya ay gawa-gawa lamang. Sinabi ni Attorney De Leon, siguradong masaya ngayon si Senator Leila de Lima sa nasabing development dahil unti-unti nang lumalabas ang katotohanan at hindi totoo ang paratang laban sa kanya na siya ay sangkot sa illegal drug trade sa loob ng bilibid. Para sa legal counsel ng senadora, ang ginawa sa kanya ay character assassination. Binigyang diin pa ni Attorney De Leon na patuloy na nakikipaglaban si Senator De Lima at hindi ito napanghihinaan ng loob. Anya, huli silang nag-usap ng senadora noong linggo at kanilang napag-usapan ang kaso nito. Si Senator De Lima ay 5 taong nakakulong ngayon sa PNP Custodial Center sa Camp Crame sa Quezon City. Pakinggan natin ang pahayag ni Attorney Dino de Leon, ang spokesperson at legal counsel ni Senator Leila de Lima sa panayam ng Bombo Radio. Of course, we will always exercise the remedies available to us. Pag-aaralan namin exactly kung ano yung mga consequences nitong recent testimony na ito. No? In the meantime, of course, naniniwala kami na sana naman sincero ang pag-apologize ni Kerwin Espinosa at siya ay ginipit, pinuwersa, ginamitan ng dahas upang gawin yung mga yon. So in a lot of instances, makikita rin natin na he didn't have a lot of choice, especially since he was actually under the custody of the Executive Department. Kung maalala mo rin, Jane, na yung mga ibang witnesses katulad ng Peter Ko, pinagsasaksak 2 days before they were brought to the House of Representatives to testify. And that particular forum was used to character assassinate Senator Leila de Lima. No? So yes, we will exercise the remedies available to us. Justice will be served. And sabi nga ni Senator Leila de Lima, address even to the President when she had her CNN interview, Mr. President, there will be a day of reckoning, and it's coming, it's nearing, and the real justice will be served. Ang pahayag ni Attorney Dino de Leon, ang spokesperson ni Senator Leila de Lima sa panayam ng Bombo Radio. Bomboan. Yes, Bombo Gerald. Sino ang PNP chief pala noong naganap itong mga hearings doon sa Senado, kaugnay sa naturang issue, at may pahayag na ba dito yung PNP, Bomboan? Alam mo, ito ay nangyari noong 2016. So, kung hindi ako magkakamali, ang PNP chief niyan ay si Senator Ronald De La Rosa, Bombo Gerald. So, ngayon, ang Philippine National Police, naglabas sila ng pahayag na handa silang imbestigahan itong naging pagbawi ni Kerwin Espinosa sa lahat ng mga akusasyon niya kay Senator Leila de Lima. Bombo, mayroon pang mga testigo, may mga information ka ba dyan kung yung iba pang testigo rin dito sa kaso na ito ay maghahain din ng kanilang counter affidavit, Bomboan? Sa ngayon, inaalam natin yan, Bombo Gerald, no? Dahil ang ilan din sa mga itong key personalities na mga drug lord, no, na sana ay tetestigo laban kay Senator De Lima ay mga nasawi nga, no, Bombo Gerald. Alam mo yung si JB Sebastian at yung si Peter Ko, pinagsaksak yon at may nasawi pa dahil sa COVID. So, inaalam natin yan, no, Bombo Gerald, lalo na dito nga sa Philippine National Police dahil nga si Senator Leila de Lima ay 5 taon ding nakakulong dito sa Campo Crame. Okay, Bomboan. Thank you. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Kaugnay niyan, hiniling naman ngayon ng Department of Justice o DOJ na hintayin muna itong statement na ilalabas ng opisina ng Prosecutor General kaugnay ng pagbawi ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa sa lahat ng kanyang alegasyon laban pa rin sa senadora at ito nga'y kasalukuyang nakakulong sa PNP Custodial Center sa Camp Crame sa Quezon City. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, mas maigi raw na hintayin itong ilalabas ng Prosecutor General na pahayag para makita ng buo ang kanilang paliwanag sa naturang issue.
Maliban dito, mas makukuha raw ang proper context kapag sa kwento, dito sa kwento kapag inaanalisa muna ang ilalabas na pahayag ng DOJ hinggil pa rin dito. Una rito, ginawa nga ni Kerwin Espinosa ang pagbawi sa pamagitan ng isang counter affidavit na kanyang pinanumpaan sa DOJ kahapon. Sa pamagitan po yan ng kanyang abogado na si Atty. Raymond Palad. Maguguritang inakusahan si Kerwin. Inakusahan niya po yung dating senadora na noon ay Justice Secretary ng DOJ na sangkot sa illegal drug trade sa loob ng New Bilibid Prison. Bari naman itong itinanggi ng senadora at ang aligasyon yung sinasabing mali ang nakuhang impormasyon noon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Hinamon naman po ng senadora ang mga nag-aakusa sa kanya na maglabas ng ebidensya na sangkot ito sa operasyon ng illegal na droga. Sa kabilang dako, inalis na rin nga itong si Kerwin Espinosa sa Witness Protection Program ng Department of Justice dahil sa iba't ibang infractions. At isa dito yung tangka nitong pagtakas mula sa National Bureau of Investigation Detention Facility. Mula sa pagkakakulong sa NBI, inilipat na po si Kerwin ngayon sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Detention Cell sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Si Espinosa ay naharap sa multiple criminal cases na pending pa rin sa Manila Regional Trial Court Branches 16 at 51, Makati City Regional Trial Court Branch 65, maging sa Pasay City RTC Branch 114, Cebu City RTC Branch 23 at itong Ormoc City Regional Trial Court Branch 12. Samantala, ipinahayag naman ng kampo ni self-confessed drug lord Kerwin Espinosa na ginagamit umano ng administrasyon laban kay Senator Laila De Lima ang iba pang bilanggong kasama nito sa kulungan. Kasunod dito ng pagbawi ni Espinosa sa kanyang naging mga pamamaratang kay De Lima sa kanyang naging mga pahayag sa Senado noong taong 2016. Sinabi ng abogado ni Espinosa na si Atty. Raymond Palad na mayroong iba pang mga individual na may kaugnayan at pangalan sa drug crime ang ginagamit umano ng pamahalaan laban sa senadora. Ang 27 iba pa na mga drug and crime personalities na kinasuhan ng National Bureau of Investigation o NBI hinggil sa mga aligasyon ni Espinosa ang tinutukoy ni Palad. Anya, ginagawa ito ng gobyerno upang lalong madiin si De Lima sa mga illegal drug charges laban sa kanya. Samantala, una pa rito ay sinabi nga ni Prosecutor General Benedicto Malcontento na walang kinalaman ang ginawang pagbawi na ito ni Kerwin sa mga kasong nakasampa laban kay Senator Laila De Lima. Kung magugunita, sinabi ni Espinosa na ang nauna niyang pahayag na nagdadawit kay De Lima ay bunga lamang ng pamimilit at pagbabanta sa kanyang buhay ng mga pulis dahilan kung bakit nagawa umano niyang magsinungaling. Sa iba pang balita, good news naman po dahil nagtayo ng kauna-unahang fuel depot ang Department of Agriculture at National Task Force on the West Philippine Sea o NTF-WPS at iba pang agencies doon po sa Pagasa Island. Sinabi ni Agriculture Undersecretary for Fisheries at Agri-Industrialization Ching Natividad Caballero, layo ng depot na mailibre itong mga mangingisda sa karagdagang gastos kapag babalik pa sila sa mainland Palawan para bumili po ng petrolyo. Ibig sabihin, ang lahat daw ng fisher folks na nangingisda sa Kalayaan Island Group at West Philippine Sea ay pwedeng dito na mag-replenish at pumunta lamang sa fuel depot. Sinabi po ni Caballero na kailangan daw tulungan ng pamahalaan ang mga mangingisda sa gitna na rin ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Samantala, sa kabila naman daw ng pandemic at ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ay hindi ito naging hadlang sa production ng mga mangingisda at magsasaka. Sa kabila raw ng mga bagyong dubaan, nakapagtala pa rin ang bansa ng halos 20 milyon na tonelada ng palay production na mas mataas ng 2 milyon po na production noong 2019. Dahil sa naturang data na itala ang 92% self-sufficiency dito pa rin sa ating bansa dito sa palay. Sa isda naman ay tumaas ng 37.69% ang naitala ng Pebrero, kaya naman mayroon na raw 59,988.98 metric tons sa lahat ng rehiyon.
Naging daan na din ito para bumaba ang presyo ng mga isda gaya ng galunggong na dati ay 300 pesos na ngayon ay nasa 240 pesos na lamang. Bumaba rin umano itong presyo ng bangus at tilapia. Samantala, mga balita naman sa ibayong dagat, si US President Joe Biden nakatakdang talakayin sa Kongreso ang mga dagdag na tulong para sa Ukraine at susunod na mga hakbang laban sa Russia. Kaugnay niyan, may report si Bombo Marlene Padiernos. Nakatakdang talakayin ni US President Joe Biden sa Kongreso ang panukalang dagdagan pa ang tulong para sa Ukraine. Sa gitna ito ng ginagawang pakikipaglaban ng nasabing bansa sa mga pagsalakay ng Russia. Sa kanyang naging pahayag sa White House ay sinabi ni Biden na hihiling siya sa Kongreso ng karagdagang tulong na nagkakahalaga ng $33 billion na pandagdag na sa pondo para sa Ukraine. Aniya, $20 billion dito ay ilalaan para sa militar assistance tulad ng mga armas at ammunition, habang sa direktang pagtulong sa ekonomiya naman ng pamahalaan ng Ukraine na kalaan ng nasa $8.5 billion na bahagi nito. At sa humanitarian at food security aid naman ang natitirang $3 billion. Kabilang din sa mungkahi ni Biden ang pagpopondo bilang pagtugon sa mga economic disruptions sa Estados Unidos at sa iba pang lugar na bunga naman ng naging epekto ng nasabing digmaan sa supply ng pagkain at availability ng mga critical components na ginagamit naman sa high-tech manufacturing. Samantala, bukod dito ay planong pigain din ng US President ang mga Russian oligarchs na nagtatago ng kanilang mga yaman. May inihain din kasi siyang isa pang panukala na magpapahintulot sa kanya na samsamin ang mga ari-arian ng mga Russian oligarchs. Nais din niya na bigyan pa ng mas maraming panahon ang prosekusyon na bumuo ng mga nasabing kaso sa pamamagitan ng pagpapalawig ng statute of limitation sa money laundering sa loob ng 10 taon. Kaugnay niyan, ipakinggan natin ang bahagi na naging pahayagan ni US President Joe Biden. In order to sustain Ukraine as it continues to fight, I'm sending Congress a supplemental budget request. It's going to keep weapons and ammunition flowing without interruption to the brave Ukrainian fighters and continue delivering economic and humanitarian assistance to the Ukrainian people. This so-called supplemental funding addresses the needs of the Ukrainian military during the critical weeks and months ahead. And it begins the transition to longer-term security assistance that's going to help Ukraine deter and continue to defend against Russian aggression. This assistance would provide even more artillery, armored vehicles, anti-armored systems, anti-air capabilities that have been used so effectively thus far in the battlefield by the Ukrainian warriors. You know, and it's going to deliver much needed humanitarian assistance as well as food, water, medicine, shelter, and other aid to Ukrainians displaced by Russia's war, and provide aid for those seeking refuge in other countries from Ukraine. It's also going to help schools and hospitals open. It's going to allow pensions and social support to be paid to the Ukrainian people so they have something in their pocket. Yan ang tinig ni US President Joe Biden. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Department of Education po naglatag ng guidelines para sa pagsasagawa ng physical graduation rights sa itong hinihinging climate change damage naman na compensation ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga industrialized countries ay naiparating na raw ng Pilipinas sa Global Green Growth Institute. At yung tambak na basura doon sa Boracay, kasunod ng buhos ng mga turista, inireklamo ng mga residente. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
palad po tayo at makakausap natin ngayong umaga po ang tinaguriang Mr. Bayanihan bilang isang veteranong mambabatas, dating Cabinet Secretary at Speaker of the House of Representatives. Patuloy siyang humahanap po ng paraan at solusyon para sumaya ang pamilyang Pilipino, may pandemya man o wala. Ang tinutukoy ko po ay walang iba kundi ang kinatawan ng Taguig Pateros at Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Magandang umaga, Bombo Gerald, Bombo Ever, at sa ating pong mga OFWs nanonood all around the world. Good morning po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang araw po sa atin lahat. Opo, Speaker, pabalik-balik itong problema pa rin ng COVID-19 kagaya nitong pagsulpot ng bagong subvariant ng Omicron. Ano sa tingin niyo po ang dapat itulong ng gobyerno sa mga negosyo at syempre dito sa mga nawalan ng trabaho dahil po sa pandemya, sir? Well, Gerald, naalala ko, tinanong niyo ako last week, ano yung biggest challenges ng susunod na administrasyon. Ang sagot ko, di ba, yung sa ekonomiya, presyo, trabaho, kita, at saka yung values o prinsipyo natin. Kasama po sa challenges talaga yung external factors, yung po mga factors na hindi natin kontrolado at hindi necessarily from generated inside the Philippines, no? So yung pagtaas ng presyo ng langis dahil nga sa nangyayari sa Russia at saka sa Ukraine, katulad nung pinakita nung inyong report kay President Biden, ito pong supply chain na problema dahil nga sa mga lockdown sa China, at ito nga mga bagong variant, papatuloy yan na pagiging problema. So, 3 quick things that I recommend. Unang-una sa sarili natin, health protocols. Kasi basta't naman nakamask po tayo at hindi talaga tayo ma-expose, kahit matitindi yung variant po na yan, protektado tayo. Ang problema, medyo pagka hindi na mataas yung numbers, ay bumabalik tayo sa parang walang pandemic. Number 2, sa ibang bansa po, gumagastos ang gobyerno para tulungan ang mga negosyo to be more active against COVID. So whether it's yung mga HEPA filters o yung konting pera para ma-renovate or kaya yung restaurants ay extended pa rin outdoor, no? And lastly, puhunan. Napaka-importante sa isang negosyong puhunan. Ang mayaman po, maraming tatakbuhan, di ba? Kamag-anak nila na mayaman din, o yung assets po ng mga kumpanya ay pwede pong ibenta o isanla, or pwedeng humanap ng partner kung profitable yung business. Kung yan ay nasa stock market, they can raise money there or through bonds, di ba? And of course, most of the big businesses may facility talaga sa bangko. Kung hindi, may sariling bangko. Pero yung small at micro, wala talagang tatakbuhan, 5-6 eh. Yung medium, medyo nakakatakbo sa bangko, pero malaki pa rin po ang marami pa rin proseso. So, we need a program sa gobyerno na number 1, 1-year grace period. Number 2, ang collateral mo lang is ipakita mo na operating ka for the last year or 2 before the pandemic. And number 3, 10 years to pay na mababa interest, no? And lastly, sa ordinaryong mamamayan, alam niyo po, 500 billion ang pera na nasa national budget na kalat-kalat po yan. DTI, DSWD, DOTR, nandiyan po yan eh. Pero minsan napakahirap i-access kung wala kang kilalang senador, congressman, mayor o tao sa Malacanang or regional director, hindi ka makakuha. Why not link this to the national ID, to a QR code, so that through cellphone mo lang ibigay requirements mo, and then pwede mo na makuha through GCash o Paymaya, no? So there's so much we can do, Gerald, that ever, para mapadali during this time na hirap talaga ang ating mga kababayan. Opo, Speaker, ang aking partner po si Bombo Ever. May katanungan din, Bombo Ever. Go ahead. Yes, good morning po, Speaker Alan. Binabati po namin ang Taguig sa inyo pong 35th anniversary. Mula sa inyong baryo ay naging isang world-class city po ito na kilalang kilala na sa ngayon. Karamihan po sa nangyaring pag-unlad yung nangyari pong nakaraang taon lamang na maraming lugar sa Pilipinas ang umasenso pero hindi ganoon kabilis. Ano ba yung naging formula po ninyo dito sa Taguig, Speaker Alan? Well, unang-una, salamat sa Diyos sa binigay na development ng Taguig, and Ever, salamat sa inyong pagbate. Alam nyo, naalala ko pa nung naging konsel ako, pag sinabing konsel ng Taguig, ang sagot sa akin, saan yun? No? At dati, pag sinabi mong Muntinlupa, sa loob o sa labas, dahil nandyan po ang Bilibid. Pag sinabing Mandaluyong, nasaan yon? Sa loob o sa labas, kasi nandyan ang National Mental.
But over time, di ba, Mega Mall, tapos yung Mandaluyong, nag-develop, PhilInvest, at saka Ayala Labang, nag-develop Muntinlupa. Ang Taguig, medyo slow starter. But over the last 15 to 20 years, grabe po ang development ng Taguig. And unang-una foundation, di ba, parang bata, kapag kayong bata, disiplinado, nag-aral talaga, it's healthy. Pag maganda foundation, maganda future. So, sa Taguig po, talagang inuna namin, love God, love your neighbor. Kaya nga po, I love Taguig eh. Kung mahal mo Diyos, mahal mo kapwa mo, dapat mahalin mo bayan mo. So sa Taguig po, we say work harder, work smarter. So pinagbawal po talaga namin ang sabong, ang casino, pogo, lahat ng klaseng sugal kasi we wanted to encourage people to study, to work. Dati po, konti empleyado na taga-Taguig. So libre na ngayon po ang lahat ng edukasyon hanggang college. Lahat po ng graduate ng Taguig ay may scholarship. So mas marami ngayon pong may trabaho, and then kung nagkakasakit, may free delivery ng gamot ng maintenance medicine tapos sa kanilang mga bahay, tapos may bago kaming ospital na bubuksan, pero meron kaming health centers na 24/7. So bottom line, Gerald, at ever, yung foundations at saka yung philosophy na unahin talaga tao. Inisip kasi nung iba, ang aming asset magandang dagat, bundok, may minerals, may magandang subdivision. Hindi po, number one asset po natin, regalo ng Diyos, tao. So if we focus on people, gaganda ang ating lugar. And hopefully po, yung natutunan namin sa ibang cities ay ma-share din namin sa ibang cities na gusto din na magaya yung development ng aming mahal na syudad. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo sa Bombo Radio, Speaker Alan Peter Cayetano. Mabuhay po kayo. Magandang umaga. God bless po. Sa iba pang mga balita, inaasahan na raw na magpapalabas or maglalabas itong Regional Tripartite Wages and Productivity Boards or RTWPB ng kanilang desisyon na itong wage hike petition sa mga sa lalong madaling panahon. Ayon kay Department of Labor and Employment Undersecretary Benjo Benavides, posibleng sa mga susunod na linggo ay may desisyon na rito ang RTWPB. Anya, base raw sa kanilang nakalap na mga impormasyon, marami na umarong nakaschedule na public hearing kaugnay pa rin dito. Kaya naman, asahan daw na bago matapos ang kasalukuyang administrasyon ay mayroon ng desisyon dito ang RTWPB. Dagdag ng DOLE official, ang Regional Wages Board ay kasalukuyang nagsasagawa ng konsultasyon sa mga stakeholders, kabilang na itong mga employers at workers. Kasalukuyan na rin daw na inaaral ng RTWPB ang sitwasyon sa iba't ibang rehiyon, kung ano ang pangangailangan ng mga workers at ang mga kakayahan din ng mga employers. Sa ngayon, lahat na raw ng regional boards ay sinisimulan na itong kanilang proseso sa pag-set ng minimum wage rate. Kung maalala, naghain ng 10 petisyon itong Trade Union Conference of the Philippines o TUCP para sa adjustment sa sahod ng mga manggagawa po sa buong kapuluan. Kabilang narito ang NCR, Central Luzon, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Socsargen at Caraga. Nais ding ihain ng grupo ang parehong petisyon sa Western Visayas, Eastern Visayas at Cordillera Administrative Region, maging sa Region 2. Una rito, sinabi ng DOLE na mayroon namang naghihintay na 80,000 na trabaho sa local overseas employment para sa mga Filipino job seekers sa May 1 na Labor Day. Mayroon na silang 26 na sites para sa job business fairs. Pero inasahan naman ang main event ng job at business fair sa San Fernando doon po sa Pampanga. Sa 82,000 job vacancies, 61,000 ang para sa local employment habang 21,000 naman ay ang mga trabaho sa ibayong dagat. Kabilang naman sa mga in-demand jobs sa bansa ay nasa manufacturing sector, business processing outsourcing, retail and sale, production operators, service representatives, itong collection specialists at retail and sales agents. Sa mga job opportunities naman abroad, mayroon daw demands para sa mga nurses, nursing aides, waiters, food servers, auditors at itong construction workers gaya ng mga karpintero, foreman at welders. Ang mga trabaho naman ay ino-offer sa Middle East, sa Europe gaya na lamang ng Germany at Poland.
Samantala, asahan na raw sa susunod na 2 o 3 buwan na madadagdagan pa ang Transport Network Vehicle Service para sa operasyon ng GrabCar sa buong bansa. Kasunod na rin ito ng pagbubukas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng 8,000 slots para sa TNVS. Sa isang statement, ang karagdagang slots na ito ay binuksan noong Abril 18 at asahan na umanong kasama na rito ang mga bagong TNVS drivers. Ito ay kapag nakumpleto na ang LTFRB mandated onboarding procedures. Sa sandali umanong handa ng tanggapin ng LTFRB TNVS online portal ang mga driver sign-ups ay asahan na rin daw ang karagdagang TNVS drivers sa mga susunod pang buwan. Ang bagong batch naman ng TNVS slots ay kailangan na raw sa ngayon dahil naapektuhan ng mga ito dahil sa COVID-19 pandemic. Nagresulta kasi ang pandemya sa mas mahaba ring suspensyon ng mga ride-hailing at ng mga drivers ay naghanap din ng iba pang kanilang mga trabaho at oportunidad. Samantala sa iba pang mga balita dahil ang Pangulong Rodrigo Duterte may hinihiling daw, itong hinihiling niya kaugnay pa rin dito sa climate change sa compensation. Ano na kayong update dito? Nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, live tayo ngayon dito sa Manila Bay, particular dito sa Pasay City at aking nasa likuran, yung mismong Manila Bay. Isa ito sa mga nag-overflow kapag nagkaroon ng malakas na pagbagyo na sinasabayan ng mga mas malalakas pang pag-ulan dahil nga sa climate change. Kung saan sinasabi nga na ang Pilipinas ang kabilang na o kasama sa iba pang mga developing countries ang biktima ng climate change dahil ang mga pinakamalaking nag-e-emit ng carbon dioxide ay yung mga industrialisadong mga bansa na siyang sumisira lalo na sa ating ozone layer at nagpapalala sa mga problemang pangkalikasan. At kaugnay nga niyan ay ipinarating na ni Climate Change Commission Secretary Robert Borge sa Global Green Growth Institute ang naging pahayag kamakailan ni Pangulong Duterte kaugnay sa anyay hustisya na dapat na makamit ng mga tinaguriang vulnerable developing nations gaya ng Pilipinas mula sa mga mayayamang bansa na nagpapalala sa climate change. Ipinabatid ni Borge ang naturang usapin sa kanyang pagpulong kay dating UN Secretary General Ban Ki-moon na presidente at chairman ngayon ng Global Green Growth Institute. Ayon kay Borge, kanilang iginiit kay Ban ang nais ng Pangulo na magkaroon ng hakbang para sa climate financing ng mga bansa na nagdurusa sa climate change, bagamat hindi naman nagbubuga ng carbon emissions at kasama na dito ang Pilipinas. Narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Borge. This is not a plea for handouts, ladies and gentlemen. It is an urgent request for responsible partnership. We want to contribute more, but we in the developing world need to help ourselves first. Just by way of example, the recent series of typhoons in the Philippines caused damage to us amounting to 1.6 billion dollars. What does this represent? This represents funding for my country's health insurance for 60% of our total population. We cannot take more. We want to do more, but the challenges are just too big. To end beyond borders, waters connect us all. We need to reach out to each other, and our actions must be visible to each other and coordinated. And all I can say is that at the end of the day, climate change adaptation and mitigation, at the heart of it is climate justice. And we always repeat this: to the least responsible, to those with the least resources, to the most exposed and vulnerable, we need to do more. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Robert Borge, ang Secretary ng Climate Change Commission. At yun nga, nararapat lamang talaga na magkaroon ng hustisya dahil biktima tayo ng climate change. Ito nga, pa lamang, Bombo Gerald, ay napakainit na dahil sa climate change. Ibang-iba na talaga. At ilang minuto pa lamang tayo dito sa Manila Bay ay tagagtak na yung ating pawis at basang-basa na yung ating damit. At maging itong ating face mask kasi medyo basa na sa pawis. Dahil napakainit talaga. Iba, talagang kailangan nating matugunan itong problema na dulot ng climate change, Bombo Gerald. Oo, lalong-lalo na kapag medyo malapit ka sa dagat ngayon, Bombo Raymond, iba yung
init, iba yung talagang simoy ng hangin na galing dyan sa dagat. Mainit talaga, Bombo Raymond. That's right, Bombo Gerald, ibang-iba na talaga yung panahon no? At palala ng palala dahil nga yung mga industrialisadong bansa naman ay misto lang hindi naman tumutugon sa mga panawagan at hindi naman nagkakata ng kanilang gas or carbon dioxide emission dahil sa kanilang mga faktorya na nagbubuga nito, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, live mula dito sa Manila Bay, partikular sa Pasay City. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, hindi magiging hadlang daw ang kahirapan para mabigyan ng pangangalagang medical, dekalidad na edukasyon at disenteng hanap buhay itong mga mamamayan. Ito ang pangako ni Vice President Leni Robredo sa taong bayan kapag siya ang nanalo bilang Pangulo sa Mayo 9 sa People's Rally sa Bulacan nitong Miyerkules, Abril 27. Sinabi ni Robredo na magtatalaga siya ng matitino at mahuhusay na lingkod bayan para maibalik ang tiwala ng mga negosyante sa gobyerno. Anya kapag tiwala ang mga negosyante sa gobyerno, dadami itong hanap buhay at maayos ang ekonomiya ng bansa. At kaugnay niya na, pangako pa rin ni Robredo ang isang gobyernong tapat kapag siyang magiging Pangulo kagaya ng ginawa niya sa Office of the Vice President na may zero corruption policy. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Nasa Bacolod kahapon ang tambalan ni Manila Mayor Isko Moreno at Dr. Willie Ong para sa kanilang kampanya. Nasa Leyte naman kahapon si Senator Manny Pacquiao para manligaw sa mga botante. Maging si Calio de Guzman ay nasa Leyte rin para ilatag ang kanyang plataforma. Nagtungo naman si Senator Ping Lacson sa Bulacan para mangampanya kasama ang kanyang Vice Presidential candidate na si Senator Tito Soto. Todo naman ang pasasalamat ni Senator Bongbong Marcos sa kanyang mga supporters sa Misamis Oriental pero wala itong lakad kahapon. Samantala po ay mayroon daw tambak na basura sa Boracay. Kasunod ng buhos ng mga turista ay inireklamo yan ng mga residente. Abangan natin po mamaya. Samantala, sa karagdagan pang mga balita, nagkasundo ang ilang ahensya ng gobyerno na ipagpatuloy pa ang pagtutupad o pagpapatupad ng window hour scheme sa mga provincial buses sa Metro Manila. Ito ay kasunod ng sinagawang pagpupulong ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, maging ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at ng Department of Transportation upang pagdesisyonan kung dapat na ipagpatuloy pa ang implementasyon ng naturang scheme. Muling giniit ng LTFRB ang naturang programa nga nagpapahintulot sa mga provincial bus operators na gumamit ng kanilang private terminals mula 10 p.m. hanggang 5 a.m. ay hindi nangangahulugan na sa ganitong mga oras lamang sila maaaring bumiyahe. Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng mga kalituhan lalo na sa mga pasahero hinggil sa naturang kautusan ng ahensya. Samantala, ang naturang pagpupulong naman ay nag-ugat sa mga reklamong natatanggap ng mga kagawaran mula sa mga provincial bus operators kung saan binanggit ng mga ito na maaari nang muling makabiyahe ang mga provincial bus sa oras na mailagay na sa Alert Level 1 ang Metro Manila. Nakatanggap ang Pilipinas ng karagdagan pong 465,600 doses ng government-procured Pfizer vaccine para sa pediatric vaccination. Ayon sa National Task Force o itong NTF against COVID-19, dumating ang pinakahuling batch ng vaccine dose sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 dakong alas 9 po yan kagabi. Bago dumating ang naturang mga bakuna, nakatanggap na rin ng 36,600 doses ang bansa mula sa reformulated Pfizer COVID-19 vaccine para sa mga batang may edad 5 hanggang 11 anyos or 11 years old. Nasa kabuuan ng ngayong 245,000, 230,000 na COVID-19 vaccine doses ang dumating sa bansa mula po yan noong Abril 28. Bombo International News.
Na-recover ang nasa 1,150 mga bangkay ng mga sibilyan sa Kiev region sa Ukraine simula na magsimulang pananalakay ng Russia sa nasabing bansa. Ayon sa pagsisiyasat ng mga otoridad, 50 hanggang 70% sa mga ito ang nagtamo ng mga tama ng baril sa ilang bahagi ng kanilang mga katawan. Sinabi ni Kiev Regional Police Chief Andrei Nebitov, karamihan sa mga nakitang mga labi ay mula sa Bucha kung saan natagpuan ang daan-daang mga bangkay na nakakalat pa sa mga lansangan. Samantala, muli namang giniit ni Nebitov na ang naturang bilang ay pawang mga sibilyan at hindi mga militar na naipit lamang sa mas tumitindi pang kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Kung magugunita, una nang inakusahan ng Ukraine ang Russia at sinabing ang Russian forces daw ang siyang pumaslang sa naturang mga individual. Patuloy naman na itinatanggi ng Russia ang mga aligasyon na ito na tumatarget umano sila ng mga sibilyan tulad na lamang ng kalunos-lunos na sinapit ng mga residente sa Bucha. Samantala, sa karagdagan pang balita mula sa ibayong dagat, ang gobyerno ng Shanghai, China, namigay na ng ilang milyong doses ng traditional Chinese medicine laban sa COVID-19. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Iloilo. Namigay na ang mga otoridad sa Shanghai, China ng milyon-milyong doses ng Lianghua Qingwen, isang traditional na Chinese medicine na pinaniniwala ang gamot laban sa COVID-19. Ayon kay Bombo International Correspondent Cristina Caspilio, direkta sa China, hindi bababa sa 8 milyong boxes ng Lianhua Qingwen capsules ang ipinamahagi sa Shanghai sa gitna ng kinakaharap na lockdown dahil sa outbreak ng Omicron variant. Sinabi ni Caspilio na bagamat libre, maraming residente ang tumatanggi na tanggapin ang nasabing gamot. Una nang nag-abiso ang mga health experts na iinumin lang ang nasabing gamot kapag sumasama ang pakiramdam dahil maaari itong magdulot ng stomach o kidney dysfunction. Ang Lianghua Qingwen pills ang orihinal na na-develop noong 2003 ng Beijing-based firm na Yileng Pharmaceutical upang maging gamot laban sa severe acute respiratory syndrome o SARS outbreak gamit ang recipe ng 13 herbal extracts. Mula noon na ilista ng Health Commission ng China ang Lianhua Qingwen bilang official treatment option para sa trangkaso at iba pang respiratory diseases. Sa Philippine government, magbigay naman ng tulong sa mga OFW dito sa Shanghai na apektado sa lockdown kasi no work, no pay. Ay sana naman matulungan ang mga kababayan natin dito. Si Bombo International Correspondent Cristina Caspilio. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Una itong Australian team na Adelaide 36ers na nagbigay ng suporta sa Filipino center na si Kai Soto matapos na inanunsyo nito na opisyal na siyang kabilang sa 2022 NBA Rookie Draft. Sa social media post ng Koponana ay buong pusoan niyang sinusuportahan ang Filipino center. Naglaro kasi ng isang season si Soto sa 36ers sa loob ng 23 regular seasons. Mayroon itong average na 7.32 points, 4.32 rebounds at 0.66 blocks at 15.2 minutes per game. Mayroon pa sana itong isang taon na natitira sa kanyang kontrata sa Adelaide pero mas pinili itong sumali sa NBA Rookie Draft. Sakaling mapili ay magiging ikalawang Adelaide player si Soto matapos na mapili ng Oklahoma City Thunder point guard na si Josh Giddey. Bago guritang inanunsyo ni Soto nitong araw lamang itong kanyang pagsali pa rin sa NBA. Matapos ang kanyang anunsyo ay buhos itong pagbati kay Soto mula naman sa kanyang mga Filipino fans at iba pang atletang Pinoy. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po tayo ng piso kontra sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa kanyang katumbas ng 52 pesos 26 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos at 86 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 66 centavos, ang euro po ay 55 pesos at 17 centavos, habang itong Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 93 centavos.
The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Limang dekada na